Hello Karewa! Welcome back! So for today's video, another backdrop design ideas! Una lang natin gagawin ay magsasabit lang tayo ng base natin. So ito yung base natin, kulay green. Next naman ay nagsabit tayo ng kulay white dito sa center. Ayusin lang natin yung kanyang mga folds. Ayan. Pagkatapos, maglalagay ulit tayo ng another white cloth dito sa right side at left side. So ang gamit kong tela dito ay sobrang haba. Ayan, nasa 8 yards. So hahatiin natin siya. Dapat meron din siya sa left, meron din siya sa right. So, ayan. Aayusin lang muna natin. Ganun din dito sa right side. Ayan. Ayusin lang natin yung kanyang mga folds. Ganito lang yung gagawin yung mga ka-DIY kapag mahaba yung glute nyo. Hatiin nyo lang sa gitna para meron sa left and right. Kapag putol naman, mas maganda. Next natin gagawin dahil nga kahoy yung backdrop stand natin. So, lalagyan na natin ng thumbtacks yung sa taas para hindi siya matanggal. So, next naman ay maglalagay na tayo ng panali. So, unahin natin yung sa center na glute. Ayan. Yung white center glute lagyan natin ng panali. Yung gamit natin ay tire wire. Ayan. So, mabibili mo siya sa school supply or sa hardware. Yung pinakamaliit na manipis na tire wire na ginagamit sa mga pang flower. So, next naman, ipaskalop lang natin yung left side at right side bago talian. Ang backdrop design na to ay partner dun sa ginawa nating last video na table skirting diamond design. At ito na yung magiging look niya. So, next natin gagawin ay lalagyan natin siya ng flower sa gitna. So, ang gagawin natin ating flower ay basic rose flower. Ayan. So tatalian lang natin yung pinakadulo ng cloth. Then gagawa tayo dito ng tatlong folds. Ang size ng folds ay nasa 4 inches to 5 inches depende sa laki ng flower na gusto nyo gawin. So dito ay mga 4 inches lamang. Ayan. Then tatalian na natin at ito na yung magiging first fold nya. Ayan. So tatlong fold ang gagawin natin dito. For more video tutorial mga kadiwan you can visit my YouTube channel dahil marami kayong mapagpipili ang design at idea Yes. palitan nyo lang yung color combination kung may napili na kayo kung ano yung motif ng inyong okasyon. Pagkatapos natin magawa yung tatlong fold, talian na natin. Pagsamahin natin yung tatlo, talian, then yung sobrang cloth, itatago natin sa likod kapag mahaba yung cloth nyo. Ang magagamit nyo lang dito sa three folds na flower ay one yard lang. So, dahil nga sobrang haba yung cloth natin, so tinago natin sa likod. Next naman ay gagawin na natin yung basic rose flower, yung pinakadulo ng cloth. Yung sa gitna, ikutin lang natin, ayan. Then, lalagyan natin siya na ng pins para hindi matanggal. Ayan. So, ito yung magiging rose buds ng ating rose. So, yung sobrang klut naman, ikutin ulit natin sa kabila. Ayan. Then, lagyan ulit ng pins. Marami na akong video tutorial kung paano gumawa ng mga flowers. So, bisitahin nyo na lang yung ating YouTube channel dahil naka upload na doon yung ating mga tutorial about flower. Next naman, yung dalawang folds ay pagsalubungin lang natin. Ayan. So, ayusin lang natin. So, ito yung magiging um, petals sa baba ng ating rose flower. At ito ito na yung magiging look ng ating basic rose flower na nasa gitna. Ayan. So, pwede pwede rin natin siyang dagdagan pa ng mga artificial leaves kung gusto nyo. Ayan. Para mas lalong gumanda yung ating um, design sa ating backdrop. Depende na po sa inyo yan mga ka-DIY kung gusto nyo yung plain lang or yung may mga leaves. Simple lang siya at napaka-eleganting tingnan. Madali lang siyang gawin. Perfect na perfect sa kahit anong okasyon nyo gawin. Palitan nyo lang po yung color combination kung ano yung theme o motif ng inyong okasyon. Production. Huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating i-upload, follow at pakishare na rin itong ating video para mas marami makanood, matuto at magkaroon ng idea sa ating mga tinuturo. Maraming salamat, ingat and God bless everyone. See you on next upload.